UNLAD Pilipinas. Sa katimugang bahagi ng Pilipinas, isang isla ang nababalot ng samut-saring kwento ng tagumpay at pagbangon. Ang isla ng Mindanao. Maliban sa pagiging sagana sa likas na yaman at kultura, kanlungan ang isla ng iba't ibang paniniwala. Ngunit iisang pagkakakilanlan, ang lahing Pilipino. Sa likod ng yaman ng lahi ng Mindanao, nagkukubli ang istorya ng pagdanak ng dugo. Libo-libo ang nagbuwis ng buhay dahil sa rebelyon, terorismo, girian ukol sa ari-arian at paniniwala, kahirapan at kawalan ng sapat na edukasyon. Isa ang Central Mindanao sa matagal nang nakipaglaban para sa kanilang kapayapaan. Kaugnay nito, iba't ibang taktika na ang inilunsad ng pamahalaan upang wakasan ang sigalot sa lupang pangako. At sa gitna ng pagpapalakas ng seguridad, umusbong ang marami pang isyong pangkapayapaan na kinakailangan ng agarang kasagutan upang umunlad ang mga kanayunan. Ang 6th Infantry Division ng Armed Forces of the Philippines sa pangunguna ni Major General Juvie Max Uy ang nakatalagang mga laga at magpanatili ng kaayusan at kapayapaan sa lugar. Sa kanilang ika-33 anibersaryo, ano na nga ba ang estado ng kanilang nasasakupan kung kapayapaan ang pag-uusapan? At sa pagkakabuo ng isang autonomous government dito, magtatapos na nga ba ang isang hidwaang matagal na nilang kinakaharap? Diretsahan po tayo, General. The situation in Central Mindanao is so complex. Nandito yung NPA, nandito yung BIFF, and other lawless elements. How do you deal with these threats? 6ID in all its forces, including their support units, especially our local government units, our provincial governors in every province that is nasasakupan ng Joint Task Force Central at 6ID. Kaisa po namin sila. Akibat namin sila, bodies namin sila sa pag-solve ng complex na problema dito sa South Central Mindanao. Gusto lang natin i-clarify to, General, no? Kasi parang malabo. Ano ba yung mga lalawigan na nasasakupan ng 6th Infantry Division para malagay natin kung sino ba ang responsable sa ganitong mga pagkukulang o mga accomplishments at para meron tayong accountability. Unang-una, nandito tayo sa North Cotabato sa pamumuno ng ating butihing gobernador, ang diwata ng Mount Apo, si Honorable Governor Nancy Catamco. Okay. Yung governor ng Sultan Kudarat province, The whole Sultan Kudarat, Okay. si Honorable Governor Suharto Teng Mangudadato. Okay. Yung kanyang may bahay, si governor ng Maguindanao, si Honorable Bay Mariam Sangki Mangudadato. And of course, yung governor ng Maguindanao. ng South Cotabato and the portions of Sarangani province, which is only 3 municipalities sa Sarangani province. Why portion? Bakit? Saan yung iba? Yung ibang area ay area ng 10th Infantry Division. Okay. And 4 municipalities, Lanao del Sur Okay. and Cotabato City, of course, General Santos City. General, can you tell us, you are celebrating your anniversary, 33rd anniversary, I guess. Yeah. Dun sa 33 years na pagkabuo ng 6th Infantry Division, ano yung mga nakikita mong pinakamatinding struggles ng iyong division bago nyo na-achieve itong kung ano man yung narating mo ngayon? Unang-una is terrorism is the biggest problem. Violent extremism is the biggest problem within 6ID in the central area. Okay. In which ang pagsugpo natin ng terorismo, I'm not comparing it to the previous commanders in the past, but ang karamihan kasi ang pagtingin natin sa terorismo is a foreign problem. But where in fact it is a local problem that requires local solutions. We have gone to schools and foreign schools on counter-terrorism, but majority of it is we want foreign solutions. Okay. We in 6ID have a different solution which I have done in the past as a brigade commander in Basilan. And we are applying it now in South Central Mindanao. We are piloting it in Maguindanao first and in North Cotabato.
In Maguindanao, we call it Aguila Heaven, which is, Aguila is the program of the governor of Maguindanao, which is the center of a terrorism problem in the area of 6ID in GTF Central. We call it anak na may ginintuang layunin. Okay. Hintuan ang violent extremism Okay. ngayon. So, Okay. yan ang programa namin sa Central Mindanao. Aha. Kaakibat namin ang local government ng Maguindanao sa pagsugpo ng problema ng terorismo. Okay. So Sa North Cotabato naman, may program na tinatawag naming Diwata Heaven. naniniwala ba ang mga sundalo sa Diwata hanggang sa mga oras na ito? Nakikita na nila si Ma'am. Siguro siya ang Diwata ng Mount So, Apo. you're talking about the governor? Yes. Okay. That's her program Ah. in which dapat iwaksi at wakasan ang terorismo at armadong pakikibaka. Okay. Hintuan ang violent extremism sa North Cotabato. Yun ang kanyang programa na sinusuportahan namin. Okay. The military are here to support the local government units adikain, their objective. Yun yung titingnan mo, gaya nga nasabi, the most abused word in the past is partner. Okay. Iniba ko yan sa amin ngayon. Okay. It's buddies. Ibig Okay. sabihin ng buddies sa military, hanggang kamatayan, walang iwanan. Okay. That's how we deal as Okay. soldiers and Marines and Okay. sailors within Okay. GTF So, Central. in the past 33 years, you have this problem of terrorism. So, the NPAs are considered terrorists also. The Muslim extremists, terrorist. Nandyan yung Maute, nandyan yung Abu Sayyaf. Gaano kalaki ang nabawas sa kanilang puwersa? Because we had this Marawi siege, no? Maraming namatay doon. And the continuous operations of the military against the terrorists. So, paano mo i-compare? Gaano kalakas sila noon at ilan na lang ngayon? Saan na sila nagtatago? Saan na ba itong mga kalaban ninyo ngayon? Yung kalaban ay nasa komunidad. Okay. That's why I'm telling the leadership of the BARM that the solution to the terrorist problem is napakalaki ng role ng Bangsamoro Autonomous Government. Klaro ko lang, sir, yung teroristang mga Muslim extremists ay nasa komunidad. Sa komunidad din yan ng mga Muslim. Wala na sila sa bundok? May bundok na areas, mayroon sa marshland, Okay. mayroong nasa urban. Okay. Supporters are in the urban but their armed components usually are in the marshland. What particular area in Central Mindanao yung mga extremists natin? Kaya na natin sa Maguindanao, BIFF is the famous SPMS box. Yun ang gusto naming mabago na imahe ng SPMS box. Ano yun, sir? Pag sinabi mong SPMS box, Aha. siya ang nag-represent ng terorismo sa buong Maguindanao at saka usually sa buong Pilipinas. Saan lugar yun? Those are 4 municipalities sa Dato Saudi, Dato Salibo, Mama Sapano, Pagatin. Yan ang munisipyo na nasakupan. They call it the famous the box. So, ibig sabihin, sir, yung terorismo ay malaki na bawas. Sa ngayon, malaki ang nabawas. Aha. Yung programa na sinabi ko sa inyo kanina is napakalaki ng contribution nun. Kahit sa North Cotabato, if you look at, there are so many surrenderies with the 6th or 2nd Brigade. Sa NPA? Both NPAs and Aha. the BIFF. Sa Maguindanao, meron ding maraming surrenderies. And counting, coming in, counting with firearms. Ito ay isang solusyon na daan-daan nating makita. Sa mga nagdaan kasi, pag may nag-surrender, ano ang nangyari sa kanila pagkatapos mag-surrender? We just so eager to know sa mga nagdaang mga panahon sa 33 years na existence ninyo. Ilan na kayong mga sundalong nagbuwis ng buhay? Ilan ng mga Abu Sayyaf, extremists ang namatay at mga NPA? You just have to get yung figure ninyo na malapit sa katotohanan. Dahil gusto namin kung gaano nasayang ang buhay ng mga Pilipino sa pakipaglaban. Hindi ko mabilang yung exact number. Pero marami ng dugo ang dumana. More than 10,000? Hindi naman siguro. Hindi siya ganun. But if we'll start it from the 70s, Okay. hindi naman siguro umabot. Okay. Pero kung titingnan mo yung giyera, hindi naman yung kumbatan sa maraming namamatay. It's the civilian non-combatants that were affected. Okay. So, hindi iyon kung tinitingnan natin yung sundalo at saka yung mga namatay na mga rebelde. Hindi naman yon ang pinaka-apektado. The affected are the communities. Kaya ang solusyon ng mga problema na to, how the communities, how the armed forces will be relevant to the community through the effort, the support of the local government, which is our bodies. Aside from the support of the local government unit, anong support ngayon? Are you happy that the President is always visiting your camps? Meron kompletong logistic support and tumaas ang sweldo ng mga sundalo? Kasama yon sa mga moral ng sundalo. Pero ang pinakamaganda ay yung presidente, mayroon siyang
meron siyang objective na wakasan yung problema ng Pilipinas, lalo na sa communist terrorist group at saka dito sa BIFF and all other extremist groups. Meron siyang pananaw na kailangan wakasan ito sa kanyang termino. Or maybe, General, masabi nating may pagkakaiba na when it comes to the peace and order situation because of the establishment of the Bangsamoro government, which is now the Bangsamoro Transition Authority, dahil nakisa na sila sa pamahalaan. Malaking bagay. Kasi yan ang request namin sa kanila is nandyan na yung Bangsamoro government. Pero mayroon lang kaming mga reminders pag kinakausap namin sila. Ano po yun? In which, if you will know, all revolutions in the world were not solved through violent means. It was solved in the negotiating table. So isa lang ang request namin sa kanila, sa leadership ng BARM, na kung ka-engage namin sila, kinakausap namin sila. Kasi may kaibahan. It's too easy to run a rebel group than to run a government. Because running a rebel group, hindi mo sinusunod yung batas ng bansa. But running a government, and every move you make, naaayon yan sa batas. Yung lahat ng armas namin ay talagang ibibigay namin sa gobyerno. At kapalit noon, mayroong livelihood yung mga tao namin. Itong mga tao na humahawak ng baril noon, ay ngayon ay mayroon na talaga silang alternative sa buhay nila. We used to fight against the MILF. That's numbering around 40,000 combatants. And with the approval of the Bangsamoro Organic Law and the result of the referendum, the MILF, which used to be our enemy, is now our partner. In fact, they are part of us. They are part of the government. With the peace agreement with the MILF, ano lang focus natin? CTG na lang halos, and of course yung mga lawless groups, and then yung mga BIFF, napaka-konti na lang. So our agreement with the MILF, our peace agreement with the MNLF, with the MILF, has really helped us to transform our organization into a more disciplined, into a more capable one, and likewise provided us a greater focus on where our resources and efforts will be, especially with the city. Sa naganap na pagkubkob ng mga teroristang Maute sa Marawi noong 2017, idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang martial law sa Mindanao. At sa pagtatapos nito noong nakaraang December 2019, kabilang ang buong Central Mindanao sa nakadama ng pagbabagong dulot ng gobyerno at bagong otonomiyang nakahanda para sa kanila. Sa pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kaakibat nito ang direktibang naglalayong mas lalo pang paigtingin ang samahan sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at Moro Islamic Liberation Front. Ang in-establish namin with the government is a joint peace and order teams. Will be composed of our forces na hindi pa na-decommission, and then yung PNP, and then yung Army. Frankly, ang tingin pa rin ng mga tao, yung soldier is kalaban nila. So they refuse to cooperate. I have done my part as the commander of the 6th Infantry Division and Joint Task Force Central. In fact, after the approval of the Bangsamoro Organic Law, the first political activity was referendum. During that referendum, we really tried our best to provide a democratic space and let democracy work so that we can really hear the voice of the people in the Bangsamoro. Kung sino yung gusto magiging part ng Bangsamoro government at sino yung ayaw. Bumoto sila ng yes during the plebiscite, nasasama sila sa BARM. So ito po ay suportado natin, no? But as of now, since hindi pa na-create yung kanilang municipality na ginagawa at nasa transition pa ngayon ang BARM, sinusuportahan pa rin natin itong 63 barangays. The same ang ginagawa naman ng BARM leadership. Nakamit man ang isang usaping pangkapayapaan sa Mindanao, sa kabilang banda, nagpapatuloy pa rin ang banta ng mga komunistang grupo sa lugar. Malaki pa rin ang gagampanang tungkulin ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa usaping ito upang tuluyan ang mailigtas sa mga taong naligaw ng landas dahil sa maling ideolohiya. General, kung may reminder kayo sa MILF, meron din silang reminder sa inyo.
ibigay yung mga dapat sa kanila, lalong-lalo na yung para sa mga combatants na mag-surrender ng firearms, which is 1,100,000 na ibigay. Ano po tugon nyo at sagot nyo dyan? Ang gobyerno ay kung ano ang pangako ay palagay ko tutuparin nila. Hindi lang ako ang ahensya na sumasagot niyan. May primary agency na dapat sumagot diyan na Cesar. Yung Office of the Judicial Process on Reconciliation. Okay. In which pinangunahan ng dating naming Chief of Staff na si General Carlito Galvez Jr. By hearing, sir, that some combatants are disgruntled, ano yung reaction mo dyan? Ano yung payo mo sa kanila? They have been talking to the government for so many decades and they have been fighting for so many decades. Kung kailan pa narating na nasaynan yung Bangsamoro Organic Law, ang gobyerno ay ginagawa ang paraan para masatisfy yung each individual na MILF combatants. Yung maliit na bagay na nakikita nila is, of course, kailangan hindi naman na ang solusyon ng kanilang problema ay overnight, sa tingin ko. May hakbang na ginagawa ang gobyerno sa pamumuno ng ating presidente na maibigay sa kanila kung ano ang napag-usapan. Isa sa mga in-expect ng sambayanang Pilipino, sir, after the establishment of the BARM is kapag may gulo, kapag may gyera sa mga terorista and other enemies of the government, ay tutulong sila. Yun ang inasahan na magsasanib puwersa. Have they been helpful to the AFP so far? There are some areas that they are helping. Joint operations Give us an example. There are operations in Rajabuayan, Dato Piang, parts of Pikit. Okay, hot That pursuit. the MILF is helping the government forces. Soldiers could attest to that. Communities could attest to you that the MILF are helping. And some of them are even guarding communities from the attacks of the BIFF. So, ibig sabihin, sir, kung halimbawa, tumulong sila sa inyo, they carry firearms. Yep. Are they allowed to carry firearms outside their homes? Sa ngayon ay hindi pa tapos ang decommissioning. May mga puwersa pa ng MILF, gaya ng sinabi mo kanina, may Okay. phase 3 pa in which it Okay. is going. Okay. Nagdadala sila ng firearms within their communities only. Hindi nila pwedeng mag-ilabas yon sa kanilang komunidad. Itong sinasabi, sir, na mga pagtutugis na sumasama sila sa kabuuan para mapaisa yung forces ng gobyerno para sa pagpapanatili ng kaayusan sa nasasakupan ninyo. But we have interviewed, as in the case of 63 barangays here in North Cotabato, na dati ay under sila ng pamamahala ng Provincial Government of North Cotabato. Ngayon, dahil sa nag-eleksyon, sila'y kasapi na. And may mga residente po doon na sabi nila gusto nilang bumalik sa North Cotabato kasi nagpapatuloy pa rin yung takot, yung ligalig at mga naramdaman nilang mga banta. How would you react on this, sir? The 63 barangays, which is formerly belong to North Cotabato, which was included in the BARM. Kung titingnan mo, napakabata kasi. No? 2019 lang sila nasama. And everybody from that 63 barangays expect na may solusyon kaagad ang BARM. But the BARM is still on the process, yung kanilang parliament. Okay. Marami pa silang hakbang na dapat tugunan, yung kanilang administrative code. Okay. Marami pa silang bagay, yung kanilang budgeting system. Okay. In which, gaya nga ng sinabi ko kanina, may diferensya kasi. If you're running a government than running a rebel group, may batas ka na sinusunod. If you submit a budget, dapat sundin mo kung ano ang batas ng gobyerno na naayon sa paggawa mo ng budget. So, there are adjustments, and so many agencies are helping the people, the BARM leadership, and the people within the BARM territory. So, ang 63 barangays, tinutugunan yan. Kung tutuunan mo, ang North Cotabato nga may ano sa kanila meron ng administrator dyan, si Kili Antaw. Honorable Kili Antaw, to administer dito sa 63 barangays. Okay. So, just like any other solution, kung bagong upo yung leader, very infant yung 63 barangays na bilong sa BARM. Ganon kasi tayo mga Pilipino. Overnight solutions, gusto natin nandun kaagad yung ating hiningi. Okay. But always remember na may sinusunod tayo na batas sa gobyerno. If you ask for a budget, that will not come to you overnight. Bilib po sa inyo si Chief Minister Ibrahim Murad. Ay, salamat naman. At Salamat. sabi niya, magaling ang AFP at you are winning the war daw against the terrorists. When it comes to the BIFF, sabi niya, pwede sila na ang makipag-usap dahil nafe-feel niya na makukuha niya
ang BIF dahil nag-uusap sila ngayon. What's your reaction to this effort of the BTA? Gaya ng sinabi ko kanina, napakalaki ng role nila with regards to the BIFF. To be honest about it, ano ba ang staying power why there are extremists within the Muslim communities or the MLF communities? Bakit sila tumagal ng ganito? Because the strength is, the staying power is on their relatives, family ties. So doon mo makita, kung sila ngayon ang mga dating MILF na naging leader ng Bangsamoro, napakalaki ng role nila para maibalik itong mga brothers natin pabalik sa Bangsamoro government. Dapat mabigyan nila ng pagkataon how the Bangsamoro will govern their own people. So napakalaki ng role ng MILF. Pangalawa, yung pag-address kasi ng terrorism problem sa Pilipinas, lalo na yung ating local terrorists, except the foreign. Lahat kasi na pinangyayari simula noon ay puro punishment. Ibig sabihin, If I may cut you there, Yeah. you're saying foreign terrorists. Yeah. Do we have foreign terrorists monitored now in Central Mindanao? there are reports but there are no confirmation that there are foreign terrorists. Are you confirming that in the process? Yes. What's so far initial information, sir? Initial informations, they said there are, but based on our reports, there are no faces of those foreign terrorists. How many, sir? Initial information. They said there are one, there are two, but it's an unconfirmed report. And you are coordinating with other agencies. Yes, it's the coordination is a normal thing Have you going dismantled the arms factory, the bomb factory of these lawless elements? In the past operation, there are bomb factories that were dismantled and Meron discovered. pa ba? Hindi ko masabing meron pa. Hindi ko rin masabing wala na because the terrorist problem is still in Central Mindanao but it is on the manageable level. Kaya ibalik ko sa iyo yung tanong, kung sinabi ni Mr. Murad na napakalaki ng role nila, napakalaki ng bagay na kanilang gagampanan. Ipakita nila that they are the people who will really govern the Bangsamoro. But the way you are sizing them up as you evaluate their direction, what can you say about their efforts? They are doing their best to govern the Bangsamoro. They're saying they still have, from the 40,000 firearms na surrender na ang 12,000, so meron lang at least 38. Would you say hindi lang 38,000 pa or konti na lang? It's in the agreement. How many firearms they will surrender to the government. And there is an independent body, the international decommissioning body that will take care of those firearms surrendered by former combatants. So sir, in the process of the surrender of their firearms, meron ka nakikitang ibang pwedeng maging problema along the way? I believe is the authenticity of those firearms. The type of firearms they surrendered, the number of firearms that they have been saying, will they be able to attend that firearms? Everybody in the government is hoping, even local leaders that what they said that they will surrender this number of firearms, everybody is hoping that they will really surrender this number of firearms. But what is happening now and based on the experience before, meron kang mga struggles and problems na nakikita na nangyayari sa decommissioning. The decommissioning process is, the military is just supporting it. Okay. Yung problema ng sa decommissioning is already handled by OPAP, OPAPRO, the agency headed by Jal Galvez, and there's an independent decommissioning body. With regards to those process, the decommissioning body, only the military is just provide the officers and the personnel that will assist the independent decommissioning body. So that is for the Muslim terrorists. Yeah. What about the NPAs in your area? Marami pong nangyari noon, sinunog, inatake, yung police station, dito sa North Cotabato, may kamay na bakal na rin si Governor Nancy at ang mga kapulisan nila ngayon, merong nangyaring killing sa Kabakan at sabi nila, ang militar ay kailangan na tutulong para maiwasang ma-escalate ang situation. Tell us, what's the problem now in North Cotabato or in Central Mindanao when it comes to the NPAs and the lawless elements? For a communist terrorist group in North Cotabato, there are so many surrenderies with the 602nd Brigade handled by Brigadier General Capulong. It's we are accepting surrenderies, and the governor is supporting the provincial LCAC, and in fact, they have a Peace and Order Council meeting last week, and the governor is posing for the institutionalization of the provincial LCAC.
in the province of North Cotabato. These are the programs designed by the national government to support the programs of the returning communist terrorist groups to address the problem in each barangay affected by the communist terrorist group. With regards to terrorism, sinabi ko na kanina, meron siyang programa na sinusuportahan namin, yung kanyang Diwata Heaven. So you are extending your other services to the community, no? Dito sa LCAC, pinapalawak ninyo at kayo po ay may iba't ibang strategy para makuha ninyo ang puso ng mga masa. Tell us about your programs. Paano nyo pinapanalo yung mga programa ninyo na dapat ang mga tao ay matuwa kapag binisita ng sundalo. Wala na yung pag pumuntang sundalo ay tumatakbo at natatakot. May mga ongoing programa yung ating mga sundalo sa North Cotabato with regards to communities. Tuloy yung aming community support program in which yung community support program nung araw kasi military lang nakita mo sa barangay. Okay. Sa ngayon, ang community support program, nandun yung local government kasama ng ating mga sundalo to address the issues in concern specifically for each and every barangay that is affected by the communist terrorist group. So, ito ay direktiba ng ating presidente, ni President Duterte, na wakasan yung communist terrorist problem by the end of their term. So, sinusuportahan po natin yun ng maigi bilang instrumento ng gobyerno ang inyong armed forces. So, in the course of the implementation of your strategies, may masasabi ka bang nagkakamali din ang AFP? May pag-amin ka ba na ang AFP ay hindi perpekto at marami ding nagawang mga lapses like violations sa human rights? Dahil whether you like it or not, General, may mga nag-aakusa na pinatay ng militar, yung leader ng mga magsasaka, yung mga leftists ay ginigipit at merong mga pangyayaring nasa salvage ng militar daw. How do you go along with it? Yung allegations na yan, Cesar, noon pa eh. But we have to answer this because we are Pero, really trying our but best. your armed forces is an armed forces that upholds human rights, that follows international humanitarian law. Pero aaminin mo, sir, na may pagkakamali ka in the past. Hindi ko masabing in the past may pagkakamali kami. Okay. Those are speculations that is being propagated by the communist terrorist groups. Okay. And some doesn't have the evidence that the military has a hand on it. Okay. But kung titingnan mo, ito ay mga allegations. Sa ngayon, sa sasakupan ng Joint Task Force Central at 6ID, wala pa akong nakitang concrete allegations na kaya nilang suportahan na nag-abuso ang sundalo. Puro salita lang. Puro salita lang ang mga nangyayari. Social media. Yung social media, kasali na sa buhay natin yan. Information is power now. Okay. So you have to how you deal with social media. So you're not in favor of censoring social media? How can you censor social media where in fact, and every day our faces is on Facebook and WhatsApp, including you? But honestly, General, paano nyo ito hinaharap? Itong mga sinasabi nila na ang militar ay ginigipit ang mga left-leaning organizations at may mga konting pagdududa na may mga nangyayaring sangkot daw ang militar. Your armed forces is an instrument of government. Okay. So everybody, what the government told us to do in accordance with laws, we will do it. That's why your armed forces wears this uniform, the uniform of death sometimes. Because wearing this uniform is sometimes it's a ticket for so many soldiers. Yeah. That's why when you are on a critical areas, we call this uniform of death. So, yung mga allegations sa amin, prepared na kami dyan. Way back before, nakita natin yung mga ibang mga tribal leaders natin dito at saka yung iba. Sa mga pinaglalaban nila, yung talagang gusto nilang kunin o angkinin yung mga lupain na talagang para sa tribo. Kasi isa sa mga pangiinganyo ng NPA is ang yung land dispute. So talagang madaling ma-impluensyahan yung tribo natin. Unang-una, kulang sa kaalaman, kulang sa edukasyon. During the time, may mga encounters with the government forces. Mayroong casualty nga eh. So, in other words, yung presensya nila is talagang makikita mo dito sa munisipyo ng Arakan. Taga-Arakan, NPA yan, mga NPA yan. So, meaning, yung image ng Arakan is
talagang parang hindi mabuti. No? Ito, pabalik-balik na lang eh. Yung ating development is always based on our peace in the area. There will be no development unless there is peace, or there will be no peace unless there is development. So parang ito na yung nagiging cycle ng ating discussion about if we really want to develop our country, then we should end insurgency first. Ang laban ho ng insurgency ay talagang giyera, no? Kailangang all-out war. Ito po, hindi. Ang ginawa po nito ay nagkaroon ng convergence, the whole of nation approach. At bumaba yung ating gobyerno sa barangay. Hindi sila ang pumunta, kundi bumaba. At kung ano yung mga kailangan, ano yung dapat sagutin, ay sinasagot kaagad. Hindi matatawaran ang mga sakripisyong ibinibigay ng mga sundalo para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa bansa. Sa pagsuot ng kanilang mga uniforme, dala-dala nila ang isang misyon para sa buong komunidad. Ngunit paano nga ba mapapanatag ang sambayanan kung ang senaryong ipinapakita nila ay hindi raw umano nakaangkla sa tunay nilang responsibilidad? Sa nagdaang mga taon, kaliwat ka ng aligasyon at mga isyong pagsasamantala ang pinupukol sa mga kasundaluhan sa kanayunan. Yes, it's true that there are allegations of Commission of Human Rights. And I think this is one of the emphasis kung bakit nagkaroon tayo ng transformation. But to say na simple farmers maging target, I don't think the military, and I emphatically say, hindi ginagawa ng military targeting innocent civilians, especially farmers. From the military, we do not order killings of innocent civilians. Para naman sa 6th Infantry Division, isa itong hamong kanilang pinanghahawakan upang maipakita sa buong South Central Mindanao na mayroong gobyerno na pwede nilang mapagkatiwalaan. Why is it that General seems so emotional kapag nababanggit ng uniform nila, yung duty nila? Why, sir? Because what you are saying is it's a usual allegations for soldiers. Okay. For 30 years active in the service, it's a usual allegations that soldiers are abusive. But we have seen that when we were young, that soldiers in the communities are not most welcome. Okay. But throughout time, it changed. Okay. So soldiers now are uphold human rights, follows international humanitarian law, and every conflict, there are always allegations by the enemies of the state. So, and as soldiers, we are prepared for that, for those allegations. We're in fact, ay balikan ko, sa aming anibersaryo, sa 33rd anniversary ng 6ID, gaya ng tanong mo kanina kung ilan na yung namatay, ilan na yung nabuhay ng sundalo. For the first time in my leadership in 6ID, that's to celebrate the former veterans of 6ID who served within 6ID in the past years, that they will be recognized for their hardship, their dedication in serving their armed forces. For those part of Kampilan division. Okay, sir. So as you celebrate your 33rd anniversary, may we know what's the biggest challenge that you are facing right now na masasabi natin na ito yung makapagbigay ng simbolo sa tunay na ipinaglalaban ng AFP, 6th Infantry Division? Ang simbolo namin is kung mapababa mo at matili mo na ang armed forces ay relevant sa kanyang community. Where the communities accept their armed forces as their protectors, not their oppressors. Yan po ang gusto naming maparating sa komunidad na nasakupan ng 6th Infantry Division at GTF Central. Hamon po ninyo sa mga teroristang hanggang ngayon ay naghahasik ng lagim sa Central Mindanao. The extremists in Central Mindanao, ito yung panahon na dapat pag-isipan nyo na magbalik sa gobyerno. Dahil may programang nag-aantay sa inyo para sa pagbabagong buhay at pagbalik sa inyong komunidad, lalo na para mayakap nyo uli ang inyong pamilya. At sa mga komunista, NPA na patuloy na nangungumbinsi at nagmamatigas na sumuko, meron kayong sasabihin sa kanila? Sa ating mga kapatid na nasa Communist Terrorist Movement, ito na rin yung pagkakataon. Ang programa ng gobyerno ay nag-aantay para sa inyong pagbabalik, para makasama nyo uli ang inyong pamilya at makasama sila gabi-gabi at mayakap nyo ang inyong mga anak. Maraming salamat, Cesar. Sa aming panayam, sir, kay Governor Nancy ng North Cotabato, sinasabi niya na malaki talaga ang role ng
AFP ng Army sa kanilang pamamahala. How would you describe the participation now, the interest, the willingness, and the commitment of the local chief executive in the programs of the AFP? Yung ating mga lideres, lalo na sa nabanggit mong diwata ng Mount Apu, napaka-willing niya na wakasan ang mga problema sa North Cotabato sa panahon ng kanyang termino. Okay. At sa sinusuportahan namin siya. Okay. Kaya nga nandito siya sa likod mo. And of course, sabi mo nga, may Veterans Day ka, and during that time, umaasa din ang libo-libong mga sundalong nasasakupan ninyo at pati na yung mga nagbuwis ng kanilang buhay. Ano ang maaring magiging mensahe mo sa kanila? Sa kanilang paghihirap, sa kanilang loyalty sa pamahalaan, at sa kanilang dedikasyon sa kanilang mga trabaho. To the officers and men of 6ID in GTF Central, ang mensahe ko sa kanila is, kaya nating sugpuin ang mga problema sa ating nasakupan. Galingan natin ang pagtatrabaho that we will be relevant to the communities, at saka isa yung sinasabi ko sa kanila lagi. We will finish this campaign. Last question, sir. Meron po kami nakilala na 14-year-old na si Mario. Siya po ay may warrant of arrest at nagpag-alagala sa palengke. Kung sakasakali, dahil NPA siya, kung sakasakali na makasalubong mo siya at nalaman mo na siya nga si Mario at may warrant of arrest kayo, huhulihin mo ba siya? Bakit? Sinabi mo na, 14-year-old. may warrant of arrest siya, but he is minor. Okay. So, DSWD will deal with him being minor. and what is your take on the 14-year-old, the minor, who have been victimized by the NPAs and other groups? Na hindi ka ba nasasaya sa buhay? Anong plano mo sa mga kabataan na katulad nila? Kaya nang sinabi namin programa kanina, yung North Cotabato may programa sila na yung mga ganitong bata na minors. Okay. Ang problema lang kasi doon may warrant of arrest. Okay. So balik tayo sa tanong. Okay. If we want to talk about peace process, Okay. walain muna natin yung mga warrant of arrest. Okay. Pero pag magsabi tayong peace enforcement, Okay. susundin natin yung sinabi mong warrant of arrest. So anong mas mahalaga ngayon? Kung ang hinaing ng gobyerno, hinaing ng ating mamayan is peace process, kalimutan muna natin yung mga sinabi nating warrant of arrest kasi may amnestia naman ang communist terrorist. Pag sinabi nating peace enforcement, ayun, gagamitin natin ng warrant of arrest, which is an instrument of government to enforce the law. And with that, Yung sinasabi mong Mario, may ahensya ang gobyerno na magdidil para sa kanya. May DSWD. Para may kinabukasan pa yung batang 14 years old. Hindi pa uli. sir, last na talaga, at the end of the day, dahil sa nangyayari ngayon, ano kaya maaaring hingin mo pa sa Panginoon? Good health, mahabang buhay. Grant me the wisdom that I will manage my division and my command with moral uprightness. And God will grant me the wisdom that I will manage the division to attain its objective and keep my soldiers and my officers away from harm's way. General Uy, maraming salamat. Sana po magtagumpay pa kayo sa inyong mga misyon. Mabuhay po ang 6th Infantry Division Philippine Army. Thank you, Cesar. Isang pagpupugay sa buong sandatahang lakas ng Pilipinas sa tungkuling kanilang ginagampanan. Iba't iba man ang mga watawat na iwinawagayway, marami mang buhay ang naitaya para sa kapayapaan. Sa suliraning ito, pagkakaunawaan at pagkakaisa ang tanghiling ng sambayanan. Hindi pa man tuluyang nakalalaya sa gulo ang Mindanao, kung magpapatuloy ang usaping pangkapayapaan, hindi malabong isang araw sa buong isla ng Mindanao, sisikat ang araw na sumisimbolo sa inaasam na kasarinlan. UNLAD Pilipinas.